News. Samahan ng magsasaka sa Kalasyaw tumanggap ng 1 million pesos na puhunan para sa yellow corn trading. Para sa detalye, narito si Idol Robert Reyes. 104.7 IFM. Report. Isang samahan ng mga magsasaka sa Kalasyaw ang tumanggap ng 1 milyong pisong halaga ng trading capital mula sa Department of Agriculture Ilocos para suportahan ang kanilang operasyon sa pagbebenta ng yellow corn. Ibinigay ng DA ang tseke sa Ligwas Kalasyaw Farmers Agriculture Cooperative na gagamitin bilang puhunan sa yellow corn trading enterprise ng kooperatiba. Batay sa ulat, sapat ito para makabili ang kooperatiba ng humigit kumulang 52,000 kilo ng tuyong yellow corn kung saan tinatayang 26 na magsasaka ang direktang makikinabang sa programa. Bahagi rin dito ang karagdagang kalahating piso kada kilo sa anin ng mga magsasaka mula sa kasalukuyang presyo sa merkado na 20 piso kada kilo ayon sa DA. Nilinaw naman ng DA na maaari ring makinabang ang mga hindi kasapi dahil may kakayahan ang samahan na bumili ng kanilang ani na may limitasyong 2,000 kilo bawat magsasaka. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM